today's video mga kagabay, 2 days tour from Aventura Event Travel and Tours. My guest is from Houston, Texas, kasama ang kanilang pamilya na kung saan after 18 years, for the first time, isinama sa Pilipinas ang kanilang mga anak. We explore the beautiful Sorsogon and the perfect destination, the province of Albay. Sa Day 1, Pilar Eco Adventure ang aming tour activity na kung saan after the registrations and tour briefings, sinimulan na namin ang aming activity, diving and snorkeling sa fish sanctuary at Panumbagan Sandbar. At syempre, sinubukan din ng aking touring guest ang magbalnaw sa balon kasama ang kanilang mga anak na first time nila itong may experience. Pagkatapos, tumuloy na kami sa Barangay Tinago ng Pilar at doon naghihintay ang masarap na pananghalian. May sili doon sa Samar. Wala. Napicture mo ka. Upo. Oh! Wow! Is it the keeper? Bring it inside. Is it the keeper or not? After lunch, itong tinatawag na experiential tourism na kung saan ma-experience ng aming guests ang paghuli ng alimango na gamit ang bintol at mag-fishing sa loob ng tinatawag na natin na bunuan. Oh! Oh! Oh, yeah. There's a baby one. Hindi, wala. Nakuha na yan. Hindi, pero pagkalagay mo. Ayun na. Wow, alright. It's a triple tail. Bring it up. Some more. For the... Isa sa mga exciting experience ng aking guest ay ang makita nila ang tinatawag na beautiful disaster na kung saan ika-4 na araw na nag-i-erupt ang Mount Mayon, ang isa sa pinaka-active na bulkan sa Pilipinas. For Day 2, Province of Albay, the perfect destinations ang aming itinerary for today. Sa umaga, part 2 ng aming tour, ang experiential tourism pa rin na kung saan abaka, pili at cooking demo ng pinangat sa loob ng artisan ng Sumlang Lake. First na makakita ang abaka o ang Musa textiles ang scientific name nito. Alam nyo ba na ang abaka ay kilala rin sa tawag na Manila hemp? At alam nyo ba na ang abaka ay ang isa sa pinakamatibay na fiber sa buong mundo? At syempre, may experience din ang pili cracking upang matikman ng aking guests ang raw taste ng pili nut. Yan mo, talagang Pilipino, abang nga. Ang isa sa mga highlight ng experiential tourism ay ang pinangat cooking demo. Isa itong kilalang delicacies ng Kamalig Albay. Gamit ang laing o ang gabi, kasama ang iba pang mga ingredients gaya ng bawang, lemongrass, asin, paminta, alamang at ang sahog na kanduli ay ang pinaghalo-halo ito sa isang kakang gata at iluto nito sa purong gata. Yung sahog. Ginagamit naman na ang prayer mo. At syempre, lunchtime sa isang sa mga Bicol's best restaurant, ang Socorro Lakeside Restaurant sa loob pa rin ng Sumlang Lake. Okay. After ng lunch, syempre, hindi dapat palampasin ang one of the best ATV ride sa Albay na isa sa mga highlights ng tour activity na ito. Break lang, sir. Pababa. Break lang. Break lang, ma'am. At dito nagtatapos ang 2 days exciting tour ng aming guest. Maraming salamat Aventura Event Travel and Services at sa mabait at very generous na guest ko from Houston, Texas. Thank you for watching. Ito si Bicol Tour Guide. Don't forget to subscribe on my YouTube channel and follow me on my Facebook page. Thank you and God bless you.